Hi guys! Welcome back to my channel. This is Hangal Girl, ang inyong hangal sa kabukiran. So today's video ay medyo pupunta kami mangalakal kami. Mangalakal. Sinisipon ako guys, kaya medyo boses ko. Char. So, buong magdamag nag-ulan dito sa aming bukid. Kaya nagbaha. Kaso kaninang umaga hindi ako nakapag-video dahil nga medyo maulan pa at sinisipon pa ako. Kaya pagdating ni Wiser Bad, saka pa kami nag-video. So panoorin nyo guys ng ngalakal. Ano bang Tagalog sa maglubi? Nagatang miglubi sa sapa. So, tingnan nyo ang aming mga nakuha. Char! Parang kami talaga ang kumuha ng lubi. So, samahan nyo ako, guys. Tara! So, guys, nakita nyo, medyo bumaba na yung tubig sa sapa. At yung mga nakuha namin na lubi, kinupra na. So, ito yon. Yan po si Robert. Single and available. Si Robert po ay single and available. Pwede po kayo sa kanya, super chat. Super chat. Ito po yung mga nakuha nila. So si Wiser Bad nandoon na. Sasakay kami ng gaket guys. Asa ka Wiser Bad? Asa ka Wiser Bad? Wala na, manguha na taglubi. Manguha na siya. Mangmarang na si Wiser Bad og lubi. Halawa man kay gaandab tukon oy. So guys, si Wiser sumakay sa bani nga gaket. Anong Tagalog ng gaket? No. Na hindi ka man yan oy. Mahulog ka may. Na, maanod na ka diya. Arya. Nawa na. Tingnan nyo si Wiser Bad guys. Sana mahulog ka dyan. Kapa-kapa, jud ka ba? Lipid! Andyan ang Titanic. Bilisan mo eh. Ala, di balik. Tagam juga jud. Hala.
Hi guys, welcome back to Hawa na, be. our boat. our unsa ba? Cruise ship. Pira buyag. Sabi ako. Tabang. Wala bura magmalunod. Kapitig bugsay. Agoy ginoko. I-picture dong. Ay pasensya ka na kay kita pagulog na. Pira buyag tabi ato. Ano agyo? Iko. Nagana likod ninyo, di ka balo. Hi! Tara, sama tayo sa amin. Maligo tayo sa sofa. Agoy tabang. Ay, si Dudong day. Uy! Kuya, dara ka kuya. No, ne! Oh God. Ande. Ako ang driver. You know that? Saka dito. Ang sunod ay si Tita. Yes. Ay driver si Mami. Ay sunod si Tita. Sunda mi dong, sunda. Ayun, dito. Sunda mi, sunda. Nakita, nakita ni. Palayo gamay ni. Oh, no, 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 no. Wala. Hi guys. Sunod si Tita. Ay driver si Mami. Wala maulog. Ay, kang tulungan Ay, eh. pangawin. Wala mo lang tulungan ng tata. Ito kapit dito. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Oh! Oh! Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no.
nanig. Apil-apil yun, nanig. Ibalik, hoy! Ibalik dito ba? Sige. Dahil tayo kay sulog guys siya. Para silang nakanod. Balis Inday ba? Uy! Balis Inday! Uy! Kagak! Baura ba kayo? Dito! Hinat mo! Hinat mo! Kunyara sa kayo! Oh, no, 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 no. Hi guys! Nandito na kami sa Manila. Sakay. Kabok na green na, Jill. Ito nang bakwan niya. Uy! Isa akong gipisi. Mag-unggoy, oh. Binang kwan. Pisi. Hala! Hala! Bisa ni maanod. Pero bako ka ba lumubog sa inong? Hi! At last, we're nadunggo kami. Move on ko. So, yan po ang Titanic namin guys. No, very napagod ako. Sir! Napagod pa siya, ang guy. Ikaw may nagpapon. So, ang aming driver guys. So guys, yan po ang aming adventure sa sapa. Sumakay kami sa gaket. Ano Tagalog ng gaket? Bakit? Hindi siya gakit, oy. So yan guys, nandun kami sa sapa. Super fun and very enjoyable. Charot! So, that's all guys for my premiere. Charot! So, thank you for watching. Thank you sa aming videographer. Dahil wala kaming videographer, nagproblema kami, walang tig video. So, that's all. Thank you for watching. Please subscribe my channel and click the notification bell para updated sa lahat ng kahangalan. Bye! Bye! 君の虜になってしまえばきっと